Kumusta mga barkada? Tayo po yung nagbabalik sa Kada Crap Season 4 mga kabarkada. At ito po ay episode 14. 15 pala. Oh my goodness, ano ba naman yan? Nakakalimutan ko yung mga episode number ko. At kung nakikita nyo naman po mga kabarkada, eh nandito po tayo sa ating mining area. Kasi bala ko po mga kabarkada, bungkalin po itong buong mining area natin. Kasi kailangan po natin mga kabarkada ng malupitang redstone. Yes, of course, nabalik na po ang ating alaala. At isa sa mga pinakamahirap kunin na ore mga kabarkada dito sa Minecraft ay redstone. Dahil sa 1.18 update, kung nakikita nyo naman, eh halos wala nga akong makitang redstone sa mga butas na to. Sa pagkakaalam ko dati, habang nagma-mining ako, mayroong mga redstone sa mga ganito na hindi ko kinukuha. Pero ngayon wala akong makita kahit isa. Nakikita nyo ba, ha? Pare-parehas tayo na nakikita at wala akong nakikita. Ayun o, tingnan nyo naman. Wala o, tingnan nyo. Oh my goodness, asan yung mga redstone? Kaya ang kailangan po natin gawin mga kabarkada ay bungkalin po itong mining area para lumitaw po yung lahat ng mga ores na hindi pa natin nakukuha. Of course! Mga kabarkada, nagawa ko na po siya. And sana nag-subscribe ka na kasi binigyan kita ng timelapse. Bago na ngayon, bago kayo mag-subscribe, bibigay ko muna sa inyo. Kaya dapat mag-subscribe ka na kasi binigyan kita ng timelapse. Pero kung nakikita nyo naman po mga kabarkada, sinimulan ko na po siyang bungkalin at ang nakuha lang po natin na redstone ay 5 stacks. 5 stacks mga kabarkada. At hindi po ito yung lugar kung saan dapat tayo magma-mining. Dito talaga yung sa may ilalim actually. Kaso wala talaga akong makitang redstone kaya hindi ko na tinuloy at ang ginawa ako, dito ako nag-mining mga kabarkada at nakakuha nga tayo ng almost 5 stacks ng redstone. Sa mining area lang na ito. Oh my goodness. Tapos napakalayo na niya. Kung nakikita nyo naka-zoom in ako ha. Naka-zoom in. Pero pag hindi ako naka-zoom in, tingnan nyo naman kung gaano kalayo yan. Tapos ito lang yung nakuha natin na redstone. Naka-fortune tree na ako nyan. Oh my goodness. Kaya ang kailangan po natin gawin mga kabarkada. Kailangan po natin pumunta sa nether kasi meron po tayong kailangan kunin para po sa ating mga future projects. Dalawa po yun. Kailangan natin kunin. Kaya pupunta po tayo sa nether ngayon. So nakuha ko na po mga kabarkada ang isa sa mga kakailanganin natin sa ating mga redstone contraption. At ito po ang mahiwagang blaze rod. So 33 lang yung kinuha ko. Pero technically kailangan muna natin gawin yung ating kailangan gawin kasi bago tayo gumawa ng blaze farm mga kabarkada. Kasi technically pwede naman akong gumawa ng blaze farm para mas marami tayong blaze rod na makuha. Pero hindi tayo makakagawa ng blaze farm kasi nga hindi pa natin nagagawa yung kailangan natin gawin. And of course, kung nakikita nyo naman po, meron po tayong bagong kaibigan. At ito po ay si Aap mga kabarkada. Yes, tama po kayo ng pagkakarinig. Aap po ang pangalan niya. Bakit kanyo Aap? Kasi po yung nakaraan po natin na kaibigan mga kabarkada na si Paa ay naiwan na po sa season 3. Kailangan na po natin ng panibagong kasama sa nether mga kabarkada at nandito po si Aa para tulungan tayo. And of course mga kabarkada, nakuha ko na rin po yung kailangan natin kunin dito sa nether na isa pa. Para makababa pala kayo at hindi kayo malaglag sa lava, kailangan kung saan kayo nakatingin, dun kayo magsishift. Ayun o, diba? Kasi kapag dito kayo, ayoko, delikado eh. Basta kung saan kayo mag-shift mga kabarkada, doon kanya ibababa. Ayun o, di ba? Doon ako nakatingin. So kapag dito naman ako nakatingin tapos nag-shift ako, dito niya ako ibababa. Oh my goodness, ganun pala yun. Kasi nalaglag ako ng ilang beses dito sa nether dahil lang doon eh. Kasi kadalasan minsan nakaganyan lang ako tapos mag-shift ako tapos malalaglag ako sa lava. Oh my goodness, delikado yung ginawa ko. Hindi ko na uulitin yun. So yung isa po natin na kailangan mga kabarkada ay ito pong mga magma blocks. Kasi po mga kabarkada, ito po ang ating magiging building block para po sa ating gagawin mamaya. At syempre, magmumultitasking po tayo kasi kulang pa yung magma block na yan mga kabarkada. Magmamining pa po ako. At kailangan pa rin po natin ng maraming redstone. Kaya magmumultitasking tayo na habang ginagawa ko po yun, yung may magma block mga kabarkada, ay kailangan po natin ng mga redstone. Ang gagawin po natin sa ating malupitang blaze rod ay gumawa ng maraming
ating brewing stand. So meron na tayong 14 na brewing stand at ang gagawin po natin dyan ay maghahanap po tayo ng villagers. Kasi yung mga villagers mga kabarkada, nagbibigay po sila ng redstone sa halaga ng emerald. Kaya kapag naglapag tayo dito ng brewing stand at itong villager na to ay naging cleric, sige na magpalit ka na na, ayun, ito naging cleric siya, magbibigay po siya ng redstone mga kabarkada. Oh my goodness, nalutas na po ang problema natin. Magkakaroon na tayo ng unlimited redstone, kailangan lang natin ng maraming cleric. Tara dito, mga cleric, tanggapin nyo ang aking emerald para sa redstone, akin na yan, bigay mo sa akin yung redstone. Actually, kailangan ko rin ng lapis lazuli kasi sobrang hirap din makakuha niyan at pwede tayong magbenta ng gold ingot. Oh my goodness. Sige na, mag-restock ka na, bilisan mo. Mag-restock ka na ng redstone, bibiling ko yan lahat. Magiging sold out ka everyday, every night. Dali, sige na. Bentahan nyo na ako na redstone. Ayan, bentahan mo ako na redstone. Ikaw, bentahan mo na rin ako na redstone. Huwag ka makipag-usap. Bentahan mo ako na redstone, akin ni redstone mo. Ayan, akin na yan. Oh my goodness. Kailangan natin magparami ng mga villagers at kung nakikita nyo naman po mga kabarkada, napakalinis na po sa ating base. Oh my goodness. Napakaaliwalas tingnan. Wala na po yung malaking burol dito mga kabarkada na nakaharang, kaya napakaganda na po tingnan. At syempre, dahil meron na nga tayong unlimited supply ng bricks mga kabarkada, mas madali na tayo makakagawa ng mga pader at madedesign ng ating base kasi marami na tayong bricks. Ang kulang na lang natin talaga ay yung redstone dahil kailangan natin yun para makagawa tayo ng mga redstone farms at the same time kailangan natin siya para makagawa tayo ng note block kasi kailangan ito ng redstone para makagawa ng note block. Oh my goodness, bakit yan yung pinili ko na building block? At marami sa inyo ang nagalit dito sa ating redstone contraption. Sabi ninyo, "Uy, Sly, pwede nyo naman po sindihan na kaagad yung kandila. Bakit gumawa pa kayo ng ganyan?" Eh syempre, redstone engineer tayo mga kabarkada. At hindi lang po yan pang sindi ng kandila. Pwede rin po yan mga kabarkada kapag naglagay ka ng item dyan, pindutin mo yung button at syempre, kung nakikita nyo naman, yung redstone contraption na yan ay susunugin niya ang ating item. No, diba? Meron ka ng automatic trash can. Siya na susubukan pero gumana kaagad. Teka nga, ang ingay. Ang ingay ng mga piglin na to. Bakit kayo maingay? Ha? At kung nakikita nyo naman po mga kabarkada, napakaganda ng ating mukha. Isa po tayong zombified piglin. Oh my goodness, first time yun. Natawag ko silang zombified piglin, hindi pigman. Nasanay na kasi talaga ako na pigman to eh. Pero kung nakikita nyo naman po, gumagana na po ang ating zombified piglin farm. Oh my goodness, sasabihin ko sana pigman. Hindi ko pa rin talaga makalimutan na pigman talaga tong mga to. And of course, kung nakikita nyo naman po, may mga nakakulong na naman po dito sa may Gedli na magagalit po sila sa atin hanggang mamaya. And kung nakikita nyo naman po, kamukhang-kamukha nito yung gold farm ko nung mga previous na season mga kabarkada. Actually, yung season 3 lang ata ako gumawa ng gold farm kasi season 3 lang naman kami nag-java eh. Kasi yung first season and second season ng Kada Crop, nasa Bedrock Edition po kami. At meron akong problema dito mga kabarkada sa gold farm na to. Bagaman mas efficient to kumpara nung nasa season 3, meron pa po akong problema. Eto po, ayan o, naiipit yung mga sword kasi wala pa tayong item sorter sa ilalim mga kabarkada. And of course, napaka-efficient po nito. Kung nakikita nyo naman po, 100 na po yung level natin at ilang minuto lang po yung mga 20 minutes. Ata, 100 na yung level natin. Pero ngayon, mabagal na kasi 100 na yung level natin, mabagal na talaga. Kasi mas marami niya ng kailangan na XP para makapagpa-level ka. Tingnan mo naman yung usog nung XP baro. Tingnan mo, napakabagal. Tapos napakarami na nag-i-spawn dito. Oh my goodness. Pero syempre, yun nga po yung problema natin mga kabarkada. Wala po tayong item sorter. Kaya medyo bumabagsak ang aking frames mga kabarkada. Kasi dumadami na po yung entity dito sa may area na to. Oh my goodness. At kaya po ako gumawa ng gold farm mga kabarkada. Kasi kailangan po natin i-repair yung ating mga mending tools at mga mending armor of course. Actually, tanggalin ko na nga yun. Mas maganda talaga kapag mukha natin yung nakikita natin. Tingnan mo naman. At marami nagsasabi sa akin, "Kuya Sly, bakit po yung character niyo may balbas pero ikaw wala ka talagang balbas?" Wala, trip ko lang. Bakit ba? Ganyan pala itsura ng character ko kapag nagtatapon siya ng item. Para siyang humahampas. So syempre, para makuha mo lahat ng mga gold nugget, ipunuin mo lang ng gold nugget yung inventory mo tapos mag-swimming ka dito. 'Di ba? Nakuha ko na lahat ng gold nugget. At makalipas ang ilang oras mga kabarkada, tayo po ay level 235 na at meron po tayong apo
yan sa likod dahil yan po ay basurahan ng ating malupitang item sorter dito sa ating gold farm, mga kabarkada. At napakadami po nating storage kung nakikita nyo naman, kasi kung nakikita nyo dito sa unang chest, punong-puno ng gold nugget, mga kabarkada. Sa pangalawang chest din, punong-puno. Sa pangatlong chest din, punong-puno. Pero sa pang-apat, hindi na, kasi medyo mahina ang production ngayon kasi hindi naman ako nag-AFK masyado. Pagkatapos ko gawin tong item sorter na to, wala kayong narinig. At syempre, lahat po yan, mga kabarkada, ay nandito po sa ating gold farm. So malalaglag po yung mga nugget dyan, mga sword, rotten flesh at mga swords. Tapos ang mapupunta po dito ay yung nugget. Tapos dito naman sa may area na to, mapupunta po dito yung mga gold ingot. Kung nakikita nyo naman, meron na kaagad tayong one stack. Oh my goodness, asan yung crafting table ko? What? For the first time in forever, wala akong crafting table na nakakalat. Oh my goodness. Ayun, ito, nakatago lang pala. At meron na tayong one stack ng block of gold. Oh my goodness. Pero syempre, magkakaroon pa tayo ng block of gold, mga kabarkada, kasi marami tayong golden nugget dito. Oh my goodness. Pwedeng-pwede tayong gumawa ng gold ingot na 64. Oh my goodness. Ang charap-charap. So technically, sa dalawang double chest, makakagawa ka na ng 64 blocks of gold. Sa pagkakaalam ko, hindi ako sure. Pero madami kang magagawa ang blocks of gold. Tsaka iniisip ko kung palalakasin ko pa ba tong gold farm na to. Kasi isa po ang gold, mga kabarkada, sa atin pong building block, sa ating mega build. Yes, tama po kayo nang naririnig, mga kabarkada. Meron na po kayong spoiler na meron po tayong mega build na on the works. Oh my goodness. Design na lang po ang kulang, mga kabarkada, pero meron na po ako naiisip ko ano yung gusto kong gawin. Season 3 pa. Season 3 ko pa iniisip to na gustong-gusto ko na talagang gawin. At gagawin natin siya ngayong season. Oh my goodness. I am very excited. Actually, nung Vilkadahan ko pa ata pangarap tong mega build na to. Oh my goodness. Kung nanood kayo ng Vilkadahan, alam nyo na kung ano yung tinutukoy ko. Kung alam mo, comment mo sa baba. Dali, tingnan ko kung sino nakakaalam kung anong mega build ko. Oh my goodness. Merong block of gold na kasama. Oh my goodness. Ano kayang build yan? Karamihan sa build nun, mga kabarkada, ay block of gold. Pero hindi lahat. Block of gold. Ang pangit naman nun. At hindi ko sure kung kanina pa ba kayo nawiwirduan na parang nakalutang ako. Hindi po ako nakalutang. May glass po dito, mga kabarkada, at may glass din po sa ibabaw. Sadyang sobrang transparent lang talaga nung glass na to. Tingnan mo, malalaglag ka na dito sa part na to kapag hindi mo nakita. Delikado yung pwesto natin eh. Kaya ako po ginawang glass yan para wala mag-i-spawn ng mga zombified piglin dyan at hindi tayo mamatay. Delikado na. So far, meron po tayong nakuwang 4 stacks ng gold blocks, mga kabarkada. At the same time, ito pong design ko ng zombified piglin farm or gold farm ay upgradable, mga kabarkada. Yes, kung ano po yung nakikita nyo mga magma dyan, mga kabarkada, pwede nyo mapunlagyan yan ng second floor tapos ng third floor, mga kabarkada. Very upgradable. Pero sa ngayon, first floor muna kasi hindi ko pa naman kailangan. Pangalawa, nasa server ako, ayokong maglag. Pangatlo, hindi ko naman madalas to gagamitin. So sa ngayon, eto na lang muna para hindi maglag yung server. Para yung mga kasama natin sa server ay hindi sumakit ang ulo. At tayo babalik na sa base, of course. Balik na tayo. Ay, eto nga pala. Meron nga pala akong... Oh my goodness! Ito lang yung slime na meron ako. Wala na ako iba pang slime. Ito lang. Konti lang po ang slime ko, mga kabarkada. Kaya 6 na piraso lang ang nailagay ko dito. At the same time, kailangan natin kumuha ng yellow kasi kailangan natin gumawa ng ice highway kasi sobrang layo nito sa portal natin. At kung nagtataka kayo kung paano ako nakapunta dito sa may bedrock sa ibabaw ng Nether, mahabang proseso yun. Pero try nyo panoorin yung mga previous kong mga videos. Alam ko, pinakita ko kung paano ako nakaakit dito. Wala na kasi akong TNT eh. Kailangan mo kasi ng TNT para makaakit ka dito kasi TNT po yung gagamitin mo para magsira ng bedrock. Para sa mga baguhan sa Minecraft, panigurado, nagdududa na kayo, pero maniwala kayo sa akin. Hindi to cheat, ha? Hindi to cheat. At isa sa mga kinatutuwa ako kapag nagmamining ako ng bundok, mga kabarkada, eh sobrang dami natin nakukuhang copper. Tingnan nyo naman. Ano yan? Tsaka kailangan ko na palitan tong super smelter na to. Ano ba namang klaseng super smelter to? Bakit ko naisip gawin yung super smelter na yan? Napakapangit, napakasimple. Ayoko ng ganyan. Gusto kong super smelter sa sobrang lupit ng super smelter. Kahit yung mga hindi may-ari ng super smelter na i-smelt yung ini-smelt nila. Gamit yung smelter ko. Ganon dapat kalupet. Sipin nyo, dami ko nakuhang copper doon sa pagmamining lang. Oh my goodness. So nag-AFK lang ako ng saglit at kung nakikita nyo naman po yung level natin, naging 3 na lang po. Sa kadahilanan, mga kabarkada, kumuha lang po ako ng tubig at tignan nyo naman kung ano nangyari dito. Saan kayo galing? Naging zombie farm yung villager trading natin. Oh my goodness, ano nangyari dito? Hinabol pa ako ng baby zombie. Oh my goodness. Kung hindi nakasarado yung villager trading hall natin ng maayos, wala na, durug na sila. Mga zombie villager na to pagbalik ko. Oh my god, ano ginagawa niyo? Op, op, op. Oh my goodness.
lumabas kayo dito. Oh my goodness. Actually, lalayo na lang ako para mag-despawn sila. Oh my goodness. Bumagsak yung 200 levels ko dahil lang doon. Oh my goodness. Kailangan na natin ayusin yung base ko. Nakakapasok sila sa villager trading hall natin. Oh my goodness, kailangan ko pa lumayo. Kailangan nila mag-despawn. Mga 50 blocks away, let's go. At syempre, nandito po tayo sa may area ng villager trading hall natin, mga kabarkada. Kasi po, nakapag-prepare na po tayo. Meron na po akong mga piston, mga redstone dust. At syempre, meron na tayo nether quartz. Actually, kukulangin pa yan. So baka pumunta pa ako sa nether para kumuha ng nether quartz. Kasi hindi naman nabibili yan sa villager. At ang gagawin po natin ngayon dito, mga kabarkada, eh tatanggalin ko po itong nakikita nyong maliit na burol na yan. Burol na maliit pa. Pero kung nakikita nyo, meron po nakaharang na kailangan po natin tanggalin to, mga kabarkada, kasi po meron tayong panibagong build dito. At kung nakikita nyo naman po, nandito na yung beacon ko kasi magma-mining po tayo dyan. At ang gagawin natin ay lalagyan din po natin siya ng pader katulad nyan dito, mga kabarkada. Syempre kailangan meron tayong division, at katulad nga ng sabi ko, dapat iba-iba yung levels ng mga builds natin dito. At isa sa mga magiging build natin ay ito pong nakikita nyo dito sa ating harapan, o diba? Lalagyan ko lang ng sandstone to, ayusin ko lang to area na to, tapos sisimulan na natin yung paggawa ng redstone dito sa may area na to. Syempre, oh my goodness, nabalik ko na yung dating itsura ng shaders na to. Oh my goodness. Nagtataka ako nung mga nakaraang episode. Sabi ko, ba't parang medyo makulimlim yung shaders natin? Yun pala, kailangan ko i-disable yung fog. At kung nakikita nyo naman po, mga kabarkada, sinisimulan ko na... Ano tinitingin-tingin nyo dyan? Sinisimulan ko na po itong ating project, mga kabarkada. At ito po ang Project X, paggawa ng pumpkin farm, mga kabarkada. Yes, pumpkin farm po ito. At syempre, iniisip ko kasi hindi ko pwedeng gawin yung pumpkin farm katulad nung season 3. Kasi yung season 3 ko na pumpkin farm, pahaba yun. Itong area natin, mga kabarkada, medyo maliit. At kung nakikita nyo naman dun, andun na yung nasasakupan ni Bibuyog. At the same time, kung nakikita nyo naman dito, may lumulutang na isla. At yan po yung nasasakupan ni MC. Lagi ko sinasabi kay MC to, pero natatawa kasi talaga ako sa itsura. Kasi kitang-kita sa base ko, tapos lumulutang siya. Hindi ko maiwasang tawanan talaga, wala akong magagawa. At syempre, ito pong Tower of Pumpkin natin, mga kabarkada. Marami pong palapag ang gagawin ko dito. Sa ngayon, dalawa pa lang yung nagagawa natin. Kasi syempre, nag-terraform pa ako. Kung nakikita nyo naman dito sa may ibaba, ayan, umaayos na po sa may area na to. Meron na tayong pader dito, mga kabarkada. Pero syempre, kailangan pa po natin lagyan nyo ng mga note blocks. At the same time, itanggalin pa itong mga natitira pang mga lupain dyan. Gusto ko lang talaga simulan itong pumpkin farm na. Kasi kailangan natin ng maraming emeralds, mga kabarkada, para sa mga bricks na kakailanganin natin. At the same time, yung mga redstone na panggawa ng note block, kung nakikita nyo naman doon. Sobrang hirap talaga makakuha ng redstone kasi kailangan ko ng maraming cleric. At sa ngayon, ilan pa lang ba yung cleric ko dito? Ayun, may second floor na tayo. May second floor na tayo dito. So meron na akong tatlo dito. Alam ko may tatlo na rin ako dito sa may kabila. So meron pa lang akong anim. At syempre, maglalagay pa tayo ng mga cleric dyan. Tapos syempre, dito sa may third floor, technically third floor na to, tatanggalin ko tong dalawa na to at papalitan natin yan ng librarian kasi namatay po yung mending librarian ko. Buti na lang talaga nakapag-trade ako, mga kabarkada, bago mangyari yun. At kung nakita nyo naman doon sa may Facebook post ko, ito po yung ulo ng ating mending librarian. Oh my goodness. Oh my goodness. Oh my goodness. Napakataas niya na. At kada po ganyan na nakikita nyo yung parang papasok na yan na block, isang pumpkin farm po yan na pabilog. So isipin nyo kung gaano karaming pumpkin farm yan, mga kabarkada, magkakapatong. At kung nakikita nyo naman po, hindi pa po tapos yan kasi ang balak ko ganun kataas, mga kabarkada. Kung nakikita nyo naman, magiging malaki po talaga ang ating pumpkin farm, pero less lag po siya kumpara nung nasa season 3. Kasi nung sa season 3 medyo mabigat siya sa redstone, at the same time may rails yun. Ito walang rails to, mga kabarkada. Ang gagamitin po natin dito para makuha yung mga pumpkins ay tubig. Yes, tubig po, mga kabarkada. At syempre, kaya po ako natigil, mga kabarkada, kasi napakayaman po natin sa iron, napakayaman natin sa gold, napakayaman natin sa redstone, pero naghirap po tayo, mga kabarkada, sa deep slate. Oh my goodness, 5 shulker box na ata ng deep slate yung nagagastos ko dito kasi hindi ko alam bakit deep slate ginamit ko. Hindi ko din alam talaga. At technically itong pumpkin farm na to, mga kabarkada, medyo similar siya dun sa pumpkin farm ko nung season 1. Yes, tama po kayo, nung season 1, mga kabarkada, na kung saan gumamit po ako, mga kabarkada, ng water dito sa may gilid nila. At syempre lalagyan ko po ng ilaw yan kasi hindi tutubo ang pumpkin kapag walang ilaw, mga kabarkada. At syempre, ang kulang po natin dito ay yung pumpkin. Wala pa akong pumpkin seeds at the same time, mga kabarkada, hindi pa po talaga siya tapos kasi meron pa po tong exterior, mga kabarkada. Yes, ito pong nakikita nyong kulay itim na building na to ay interior pa lang po ito.
Magkakaroon po ito ng exterior, mga kabarkada, pero kailangan ko muna mag-gather ng mga materials kasi medyo magastos yun. Itong deep slate pa nga lang, pag-gather ko pa nga lang nito, sobrang tagal na. Paano pa kaya yung exterior nito, mga kabarkada? Asan yung isang pirasong block? Bakit nawala? Nalaglag ba yung isang pirasong block? Oh my goodness, nawawala yung isang pirasong block. Meron dito eh. Ano ba naman yan, nalaglag pa? At kung nakikita nyo naman po, medyo natatanaw ko ng mga kabarkada yung itsura na magiging base natin. Tingnan nyo naman, nasisimulan ko na yung pader dun. Tapos nakikita nyo yung mga design ko dito, mahilig ako sa bilog, mga kabarkada. Kung nakikita nyo naman, bilog, bilog. Tapos itong nasa ilalim to, bilog. Tapos yung farm ko, bilog. Ang bilog-bilog, oh my goodness. Tanaw din pala dito yung base ni Bibuyog eh, no? Tanaw na tanaw ko eh. Tapos yung kay Ken din ata, tanaw ko banda doon. Ay, hindi, kay Myth to. Yung nasa likuran ng base ko, kay Myth the Reaper yan. Oh my goodness, tanaw na tanaw natin lahat ng base dito. Pero nalulungkot ako sabihin sa inyo, mga kabarkada, na yun lang po ang oras natin for today. Yes, medyo mahigit na po tayo sa 20 minutes at sana po na-enjoy nyo po ang ating Kadacrap episode kahit every week po ako nag-upload. Hindi ko talaga alam kung bakit ako every week mag-upload. Bukod na lang yun sa dahilan na meron akong online class at meron akong mga channel na pinapatakbo, which is yung Jolly Slide tsaka yung Lazy Slide, na kung saan halos every other day ako nag-upload. Siyempre napakahirap po nun, mga kabarkada. At ito pong Kadacrap, sobrang hirap din pong gawin ito. Kaya sana na-enjoy nyo po yun at sana makapaghintay pa po kayo sa susunod na episode kasi panigurado mga next 2 to 3 to 5 days pa bago ako mag-upload ulit. Pero yun lang para sa araw at hanggang sa muli. Paalam. At least, mga kabarkada, kahit matagal man po ako mag-upload, quality video ang inyong mapapanood. Of course, syempre. Tingnan nyo, ako nang alam, ay hindi pala, akala ko ako mag-isa sa server. Nandito din pala si Maki. Ando mo siya sa base niya? Hindi ko siya makita dito. Hindi ko makita si Maki. Oh my goodness. Ang laki-laki na ng base natin. Let's go!